Ilalanin niyo na lang ako sa pangalang Arman. Subaybayan niyo ang aking kwento. Tandang-tanda ko pa noon, hindi pa tapos ang trabaho ko sa pier pero napilitan akong mag-out ng maaga. Nakausap ko kasi si Mamboy na sa pier din nagtatrabaho. Ang sabi niya, kailangan ko raw umuwi sa amin. Dahil ang nanay at tatay ko raw ay hinuli ng mga pulis. Walang-wala akong ideya noong mga sandaling yon kung bakit. Hindi naman kasi masamang tao magulang ko. Hindi rin naman sila mahilig sa away. Dahil sa labis na pag-aalala, nagmamadali akong umuwi. Pagdating ko ng bahay, naabutan ko si Arjo, ang kapatid kong bunso na lalaki. Tulala si Arjo at parang wala sa sarili. Arjo, ano nangyari? Sabi ni Mamboy ay hinuli ng mga pulis si Papa at si Mama. Kuya, wala ka ba talagang alam sa ginagawa nila? Wala. Kaya nga ako nagtatanong eh, tanga ka rin eh. Tumingin sa akin si Arjo na mapungay ang mga mata. Napapailing itong ngumiti. Magulang natin, adik na sa sugal. Ha? Na-adik na sa sugal si Papa at Mama. Akala mo, nagtotongits lang sila para maglibang? Pumupunta na pala sila sa kasino sa bayan. Lulong na sila, kuya. Inuni sila ng mga pulis kasi ang laki na ng utang nila kay Mang Dorio. Ano? Teka, bakit hindi naman nila sinabi sa akin? Eh di sana naguwan ko ng paraan. Bakit naman nila sasabihin sa'yo eh di pinagbawala mo sila? At saka, paano mo gagawa ng paraan, kuya? Kalahating milyon ang utang nila. Sa sobrang gulat ko noon, ay nanlambot na lang ang mga tuhod ko. Napahawak pa ako sa lamesa at para kong hihimatayin sa narinig ko. Iniisip ko nga noong oras na yon na nasa panaginip lang ang lahat. Kalahating milyon? Pambihira naman buhay to. Bakit sila umutang ng ganong kalaki? Hirap na nga tayo sa bahay eh. Nagawa pa nilang mangutang. 20 mil lang naman daw ang utang nila eh. Ang kaso, noong nakarang taon pa pala, yung utang na yun. Malaki lang talaga magtubo si Mang Dorio eh. Kilala mo naman si Mang Dorio, mukhang pera yun. Grabe naman yung nilobo ng interes. Nakarang taon pa pala utang yun eh, hindi man lang sila nagsabi sa akin. Ay nako, nakaka-badtrip naman tong sinamama at papa oh. Sa halip na matulungan akong makabangon sa pamilya natin eh, lalo pa nila akong pinapahirapan. Eh, pasensya ka na kuya. Wala akong maitulong. Ano ba yung iniisip mo? Wala ka namang kasalanan eh. Isipin mo lang yung pag-aaral mo. Kapag nagpasukan na naman, kailangan mo mag-aral ng mabuti. Magtapos ka para sa sarili mo. Eh, sabi ni Papa at ni Mama, ako raw ang mag-aahon sa kanila sa kahirapan eh. Huwag mo silang intindihin. Hindi mo obligasyon na iahon ang pamilya natin sa kahirapan. Obligasyon nila yun eh bilang magulang. Huwag nilang ipasa sa mga anak yung mga bagay na dapat sila ang gumagawa. Ay kuya, ano nga gagawin natin? Saan naman tayo kukuha ng kalahating milyon? Huminga na lang ako ng malalim. Napaupo na lang ako sa gilid ng bintana. Kahit anong isipin ko, wala talaga akong alam kung saan ako makakakuha ng ganoong kalaking pera. Sige, lalabas na muna ako. Mag-iisip ako ng paraan. Pinuntahan ko ang kaibigan kong medyo maganda ang buhay. Pero isang dakilang tambay dahil tamad magtrabaho. Palibasa, mapera mga magulang. Kinuwento ko sa kanya ang problema ko. Sa sobrang gulat niya, muntik niya pang malunok ang buto ng mangga na kinakain niya. Ano? Kalahating milyon? Punyemas! Kung ako yung umutang ng ganong kalaki, babayaran ko kaagad yung kalahati eh. Langya pre. Napakalaking problema nga niyan. Mas malaki pa sa toy-toy mo. Kaya nga pre, sobrang laki talagang problema to. Hindi ko alam kung saan ako kukuha ng ganong kalaking pere para lang makalaya sila mama at papa. Ako pa talaga sinabihan mo eh. Alam mo namang wala rin akong trabaho. Dakilang palamunin rin ako sa amin, di ba? Eh wala naman akong balak manghiram ng pera sa iyo eh. 20 pesos nga wala ka, kalahating milyon pa kaya. Gusto ko lang na may mapagsabihan ng problemang to. Gusto ko lang bang may malabasan ng mga sama ng loob. Eh ano ngang balak mo?
Ibenta ko na lang kaya yung kaluluwa ko sa Diablo. Gagi, magpakasal ka na lang sa 4M. Ha? Anong 4M? Matandang mayaman, madaling mamatay. 4M, hindi mo ba alam yun? Tinuruan mo pa akong maggamit na matanda, ha? Ewan ko sa'yo. Tangix, yun lang ang pinakamagandang paraan para yumaman, para sa isang duka na kagaya mo. Pumunta ka sa bayan, sa mga salon, sa mga spa. Maraming matatanda doon na mayayaman. Magpapansin ka. Baka may magkagusto sa'yo, gwapo ka naman eh. Pero mas gwapo ako sa'yo, ha? Ay nako, alam mo, lalong nasakit ang ulo ko sa'yo eh. Ang komplikado ng sinasabi mo eh. Eh ang mabuti pa, para na lang marilax yung utak mo, samahan mo muna ako sa bayan. May pinapabili lang na karni si Papa eh. Kalagala muna tayo, maaga pa naman eh. Alas 4 pa lang. Ano, tara? Eh tumakas lang ako sa trabaho ko eh. Kailangan kong bumalik doon. Eh di pagtapos natin sa bayan, diretso ka sa pier. Sumama na lang muna ako kay Nando nung mga sandaling yon. Gusto ko na lang din kasi munang maglibang. Nagbabaka sakali na baka mas makapag-isip ako kapag sumama ako sa kanya. Saglit lang ang biyahe namin dahil malapit lang din naman kami sa sentro. Pagkatapos naming mamili ay nilibre niya ako ng lugaw. Sumakay na rin kagad kami ng tricycle pa uwi. Ang kaso nga lang, nasira ang tricycle na sinasakyan namin. Lumuwag yung gulong, kaya wala kami magagawa kundi ang bumaba. Nasira tricycle ko, masyado yata kayo mabigat dalawa eh. Sino ba sa inyong dalawang pabigat sa pamilya? Masyadong nabigatan yung tricycle ko oh. Magsialis na nga kayo. Yaman mo na, baka maatake pa yan sa puso kapag nagalit eh. Pero sadyang mapagpatol si Nando. Tay, meron po akong trivia sa inyo. Ha? Anong trivia ang pinagsasabi mo? Alam niyo po ba kung bakit matagal mamatay ang mga masasamang damo? Ano? Bakit nga? Talugin mo sa sarili mo. Tara na pare. Naglakad na kami ng mabilis matapos niyang asarin na matanda. Pinagmumura kami ng manong pero hindi na rin namin pinansin. Nakakabwisi talaga yung matatanda ngayon oh. Kung kailan tumanda, saka pa sumama ugali. Hindi ba dapat magpakabuti na sila kasi bilang na yung mga oras nila sa mundo? Nakakainis. Tayo pa talagang sinisi, sira-sira naman talaga yung tricycle niya. E paano, ikaw naman kasi, bakit pinatulan mo pa? Kapag matatanda, hinahayaan na lang. Ganun talaga kapag tuyot na, mayinitin ang ulo. Habang naglalakad kami patungo sa susunod na terminal, may isang itim na sasakyan ang biglang lumitaw sa kaliwang kanto. Mabilis ang pagpapatakbo kaya muntikan na kaming mahagip. Huminto naman din ang sasakyan na yon nang makita kami sa gilid na napatalo na lang. Loko to ah! Kala ko makikita ko na si Jesus pre. Kinabahan ako dun. Mga ilang sandali lang ay bumukas na ang pinto ng kotse. Bumaba roon ang isang ginang na maraming alaas sa katawan. Kulubot na ang mukha ng ginang. Sa palagay ko, mas matanda pa siya kaysa kay mama. Mga nasa edad 70 pataas na siguro yon. Pero parang malakas-lakas pa. Mga iho, ayos lang ba kayo? Gagi pre, mayaman. Pre, magkunwari kang nasagasaan, bilis. Ha? Ihina mo talaga, ako na nga lang. Nagkunwaring iikay ka sa paglapit si Nando sa likuran ng sasakyan. Magandang gabi po. Bakit naman po kayo ganun magmaneho? Muntikan niyo na po kaming mabundol, madam. Buti nakatalong kami sa gilid. Kaso, aray, parang mali yata ang bagsak ko eh. Napilayan yata yung isa kong paa. Uy, huwag kang sinungaling. Sumakay ka na lang. Ay nako, pasensya na. Muntikan na kasi akong makatulog habang nagmamaneho. Gusto mo bang dali na lang kita sa ospital? Hindi na ho. Kailangan na kasi naming makauwi eh. Inutusan lang din po kasi kami. Kung ayos lang po sa inyo, pwede bang bigyan nyo na lang ako ng pampagamot? Ang sakit. Kahit pambayad na lang po sa manghihilot. Wala namang problema. Basta gumaling lang yung paa mo.
Oh, sandali ah. Eto. Nagabot ang matandang babae ng 5,000. Tila nagningning naman ang mga mata ni Nando. Naku, maraming salamat po. Pasensya na ha, pero kailangan ko nang umalis. Sandali, anong pangalan mo? Napatingin siya sa akin. Ho, ako po. Arman po. Arman, magandang pangalan. Nilda ang pangalan ko, iho. Pagkatapos magsalita ay umalis na rin ang matandang babae. Hindi ko maintindihan noon kung bakit siya nagpakilala. Wala namang nagtatanong ng pangalan niya. Umandar ang sasakyan at napatulala na lang kami. Pre, type ka siguro ng matandang yun. Naiisip mo ba yung naiisip ko, ha? Oy, tigilan mo nga ako. Parang lola na natin yun eh. Langya ka, oh. Nagpanggap ka pang napilayan eh, wala namang nangyari sa atin. Pre, ang tawag doon, modus. Gagawin mo ang modus sa mayayaman lang. Pero hindi mo dapat yung ginagawa sa lahat, paliw ka. Ayun ako, tara na nga. Masaya si Nando na makabalik na siya sa amin. Gusto niya pa nga akong hatian ng pera na binigay ng matanda. Pero ayaw ko. Hindi kasi ako tumatanggap ng pera na hindi galing sa marangal. Nagiwalay na kami ng landas ni Nando. Pag-uwi ko sa bahay, naalala ko na naman ang mga magulang kong nasa presinto. Napabuntong hininga na lamang ako. Gusto mo ba puntahan natin sila mama at papa ngayon? Sigurado kung gusto ko na nila makita. Sige, samahan mo ako. Pero magdala ka ng jacket mo ha, malamig na sa labas eh. Malapit lang naman ang istasyon ng pulis sa amin. Pwedeng-pwedeng lakarin. Kaya pagdating namin doon, nakiusap kami sa kakilala naming pulis na kausapin si mama at papa. Nang makita ko na mga magulang namin ay hindi sila makatingin ng maayos sa akin. Hiyang-hiya sila. Habang ako, inis na inis sa ginawa nila. Magkakaharap na kami sa lamesa pero wala ni isa sa kanila ang nagsasalita. Kaya naman, ako na ang unang bumasag ng katahimikan. Pa? Ma? Ano po bang ginawa niyo? Nakayuko lang sila nung oras na yon. Anak, Arman. Ano, pasensya na at wala na magagawang pasensya na yan eh. Ang laki ng utang niyo. Paano natin babayaran yun? Siguro huwag niyo nang bayaran. Hayaan niyo na lang kami sa kulungan. Total, matanda na kami. Wala na rin kaming silbi. Dapat eh, mamatay na lang kami dito sa loob. Yan, sa ganyan kayo magaling eh. Magpaawa, mangonsensya. Na hindi nyo malang iniisip yung paghihirap ko para lang may makain tayo araw-araw. Walang ibang mahalaga sa inyo kundi yung bisyo nyong sugal eh. Hindi ba kayo naawa sa akin? Ma? Pa? Kaya nga hayaan mo na lang kami rito mabulok. Total, wala namang kaming halaga sa iyo. Mula nang mawalan kami ng pinagkakitaan, parang ang liit na ng tingin mo sa amin. Ganyan na ba kakitid ang utak nyo dahil sa sugal? Pambihira ka naman, Ma, oh. Magsasalita pa sana si Mama nang biglang may pumasok na dalawang lalaki. Yung isa matanda, siya yung driver ng tricycle na nasakyan namin. Yung isa naman, parang binata lang, duguan ng braso ng matandang lalaki. Tulungan nyo kami! Itong si tatay, inatake ng aswang sa daan! Napatingin ang lahat ng tao sa istasyon dahil sa sinabing aswang. Nakakatinginan ng mga pulis. Tila ba nagkakapaan sila kung maniniwala ba sila o hindi. Wala pang 5 minuto ay may dalawang tricycle driver na naman ang dumating. Wala namang mga sugat pero takot na takot ang mga mukha nila. May aswang! May aswang sa Liwayway Road! Nangahabol siya! Totoo! Nangahabol! Nawala na ako sa mood makipag-usap ng mga sandaling yon, kaya lumabas na rin kami ng istasyon. Habang nasa labas pa kami, ang iingay ng mga nasa loob. Bukang bibig nila ang sinasabi nilang aswang. Kuya, totoo ba yun na may aswang sa Liwayway Road? Ikakadaan nga lang namin ni Nando doon kanina, pero wala namang kaming nakitang aswang.
Napagilid sila nang lumabas ang isang lalaki na bitbit ang driver na sugatan. Isinakay yon sa mobil at umalis na rin para dalhin sa ospital. Eh, parang totoo eh, oh. Kawawa naman yung matanda. Ano ka ba? Huwag kang maniniwala kapag hindi mo nakikita. Tara na, umuwi na lang tayo at nagugutom na ako. Iiling-iling na sumunod na lamang sa akin si Arjo. Ako yung tipo ng tao na mahirap makumbinse sa mga bagay-bagay, lalo na kapag wala namang nakahain sa akin na katibayan. Sa katunayan, matagal nang napag-uusapan sa amin na may aswang talaga sa Liwayway Road. Bata pa lamang ako ay buhay na ang haka-haka na yon. Pero umabot na lang ako sa tamang edad. Wala naman akong nakikitang aswang sa Liwayway Road. Kahit na madalas doon naman ako dumadaan. Kinabukasan, maaga akong umalis ng bahay para pumasok. Kaso, pagdating ko sa pier, sinalubong agad ako ng boss naming incheck. Galit na galit, pulang-pula ang mukha na lumapit sa akin. Ikaw, Arman, bakit ka ikaw alis kahapon? Iwan mo mga bagahe sa storage. Yung bagahe, iwan. Yung barko, alis na. Ano ngayong gawin mo? Langoy ka ba dagat para hatid mga bagahe pasahero? Ikaw ba, Arman, gagamit pa utak? Alam mo oras trabaho sa kakaalis? Ano ba iyo iisip? Sisira ka na ba ng bait? Eh, pasensya na po. Nagkaroon lang ng emergency sa bahay. Emergency, emergency, pinagsasabi mo. Gusto mo yata ikaw ma-emergency. Dahil sa'yo, laki pera na wala sakin. Ikaw wala kwenta. Bakit ka wala utak? Pasalamat ka, tatanggap ka rito kahit di ka magaling. Tapos, ikaw wala gawa matino. Palibhasa, ikaw mahirap lang. Kaya wala ka alam negosyo. Ayos lang sa'yo nasira negosyo ko kasi wala ka naman pera milyon. Ikaw, alis na sa trabaho ha? Di ko kailangan ng wala kwenta at makupad na tulad mo. Ay, mga Pinoy talaga. Hirap na nga buhay, wala pa kwenta. Sa sinabing yon ng boss namin ay hindi na ako nakapagpigil. Hinawakan ko siya sa kwelyo at sapilitan ko siyang idinikit sa harap ng sasakyan niya. Ikaw, dayuhan ka! Wala kang karapatan maliting kami mga Pinoy rito, ha? Nasa bayang ka namin. Baka nakakalimutan mo. Dayo ka lang dito. Kaya kumilos ka ng may respeto. Wala kang lugar dito kung wala ka lang negosyo. Naintindihan mo? Ha? Naintindihan mo? Kadiri, hawak mo pa kwelyo ko. Kadiri, madumi, mahirap. Hindi na ako nagdalawang isip na idapo sa mukha niya ang kamao ko. Dahil sa bilugan niyang katawan, ay gumulong pa siya sa sahig. Nagulat maging ang ibang kargador doon, pero wala ni isa sa kanila ang umawat. Alam din kasi nila kung paanong minamalit ng incheck na yon ang mga trabahador na Pinoy. Ako ang kusang aalis na walang kwentang negosyo mo. Sana malugi kang sira ulo ka. Sana rin huwag ka nang magkaanak para hindi kumalat ang mga katulad nung may pangit na ugali. Pweh! Wala na akong pakialam sa kalalabasan ng ginawa ko. Bago ko umalis ay dinuruan ko pa siya. Sa puntong yun pa lang ay alam ko na mas mahihirapan akong mabuhay. Lalo pat ang hirap naman talaga makahanap ng trabaho kapag wala kang tinapos. Ano? Nababaliw ka na ba? Bakit mo ginawa yun? Bumalik ka doon at humingi ka ng paumanhin sa mga nasabi mo. Alam mo namang yun lang ang trabaho na kaya mong gawin eh. Baliw ka talaga oh. Nainis si Nando nang malaman niya ang nangyari. Naririnig din yun ni Arjo dahil nasa bahay kami noon. Malabo na makabalik ako ron. Sinapak ko yung mukha niya. Minamalit ba naman yung mga Pinoy? Eh di pinatikim ko ng malamani pakyaw na suntok. Ano? Sinapak mo pa? Diyos ko ka naman oh. Arjo, wala na. Finish na. Tapos na kadir ng kuya mo. Kung ako naman kasi nasa kalagayan ni kuya, ganun din ang gagawin ko. Baka nga ipakain ko pa yun sa aswang eh. Bumuntong hininga na lamang si Nando. Alam niya na wala rin mangyayari kahit na mag-sermon pa siya. Eh siya nga pala pre,
Naalala mo kagabi yung masungit na driver na nasakyan natin? Umupo muna ako sa papag at nasandal. Alam ko na yung sasabihin mo, inaswang. Nandun kami kagabi sa presinto nang magsumbong sila. Alam mo na rin pala na patay na yun? Ano? Patay na? Eh, Kuya Nando, kagabi lang sa braso lang yung sugat niya eh. Paanong mamamatay yun? Hindi niyo pa pala alam na bumalik pa yung driver na yun sa liwayway para sa tricycle niya? Bumalik? Oo! Pagkatapos siyang magamot, ang sabi, bumalik pa siya para kunin yung tricycle niya. Kaso sa kasamaang palad eh, inatake daw ulit siya nung aswang. Aswang na naman yung sinisisi niyo. Mali mo namang may kaaway lang yun. Kita mo naman kung gaano kasama yung ugali nun, di ba? Eh sige nga, paano mo papaliwanag yung pagkaubos ng dugo niya sa buong katawan? Nakita yung bangkay niya pre sa loob ng tricycle na tuyot, putlang putla. Tapos ang sabi sa morgue, wala na raw dugo. Eh baka nga aswang talaga kuya, kasi wala naman sigurong tao ang gagawa ng ganun. Hindi ako nakapagsalita. Napaisip din ako sa mga sinabi nila. Eh baka namang gawa-gawa mo lang yan, Nando. Eh gumala ka ngayon dito sa atin, yan ang usapan. Pare-pareho lang ang mga sinasabi nila. Kasi di ba, kung hindi aswang, sinong gagawa ng ganun? Parang hinigop lang yung dugo eh. Ano ba naman kayo? Ako problemado sa pambayad ni Papa at Mama para makalabas na sila. Tapos kayo puro naman aswang pinoproblema nyo. Ito naman oh, nababanggit lang naman namin para di ka galong ma-stress sa problema mo. Ah basta, alis na muna ako. Maghahanap agad ako ng trabaho. Umakbay sa akin si Nando nang may malapad ng ngiti. Sama ako, maghahanap din ako ng trabaho. Hindi modus ang hahanapin ko no, matinong trabaho. Maghahanap na nga rin ako eh, ano ko ba naman? E di sige. O Arjo, kumain ka na ha. Linis ka ng bahay bago ako umuwi ha. Sige kuya, akong bahala dito. Tanghaling tapat noon at palakad-lakad lang kami ni Nando sa bayan. Lahat ng sinusubukan naming applyan, hindi kami tinatanggap. Ang dahilan, wala na raw bakante. Tapos, wala raw tiwala sa mukha ni Nando. Nagpahinga muna kami sa gilid ng kalsada. Pawis na pawis. Gutom na rin kami pero hindi naman makakain. Iniwan kasi ni Nando ang pera niya. Pagtayo namin, isang kotseng itim ang pumarada sa tapat namin. Daan-daan bumaba ang salamin at namukaan namin ang matandang babae na nasa loob. Sa pagkakaalala ko, Nilda ang pangalan niya. Mga iho, naghahanap ba kayo ng trabaho? Nagtaka kami kasi hindi namin alam kung papaanong nalaman niyo na matanda. Oho, Madam Nilda, naghahanap nga ho kami. Ang husay mo naman at natandaan mo talaga ang pangalan ko. Iho, ikaw na masakit ang paa, ayos na ba ang pilay mo? Opo, ayos na po. Pinahilot ko na ho eh. Konting pihit lang po pala, ayos na. Mabuti naman kung ganon. Nakita kong may mga dala kayong papeles, kaya naisip ko na baka kailangan nyo ng trabaho. Hali kayo, sumakay na kayo. Ho? Ano ho? Sakay na raw. Dali na, may i-offer akong maganda sa inyong dalawa. Ayaw ko sanang sumakay dahil hindi ko namang kilala matandang yon. Pero walang pakundangang binuksan na ni Nando ang pintuan ng kotse. Hinatak niya ako papasok. Madaldal ang matanda. Nililibang niya kami sa mahaba niyang kwento. Hindi ako makasingit kasi dinadaldal din ito ni Nando. Hanggang sa napansin ko na lang na wala na pala kami sa bayan. Papasok na kami ulit sa daan ng maraming puno. Parang kalsadang napapaligiran ng gubat. Kaya naman pinilit ko nang udlutin ang pag-uusap nilang dalawa. Mawalang galang na ho. Saan ba tayo pupunta? Ano ba yung offer na sinasabi nyo? Relax ka lang, Arman. Wala naman akong gagawing masama sa inyo. Pupunta tayo sa bahay ko. Nandun ang kontrata. Kontrata? Agad-agad? Oo. Wala nang paligoy-ligoy. Kalmaan mo lang, pre.
Baka ito na yung matinong trabaho na iniintay mo. Relax ka lang. Nanahimik na lang muna ako. Iniisip ko na lang na baka maganda nga ang naghihintay sa aming trabaho. Isa pa, mukha namang hindi masamang tao ang matanda. Pero ang isa sa iniisip ko nun, bakit wala man lang siyang sariling driver? Makalipas ang kalahating oras, pumasok na kami sa malaking gate. Dalawang gwardiya ang bantay doon, tapos parehong nakaitim. Astig naman o, dito kayo nakatira? Ngumiti lang si Madam Nilda at tininto ang sasakyan sa malawak na paradahan. Sumunod kayo sa akin sa loob. Ang bilis masyado ng mga pangyayari, pre. Di ka ba naghihinala? Anong mabilis? Ang tagal nga ng biyahe natin eh. Ina mo talaga umintindi, no? Kainis ka talaga. Malawak ang sala na pinasukan namin. Makintab din ang sahig. Sobrang nakakagaan ang pakiramdam ang paligid dahil malinis. Maupo kayo. Ang lambot ng sofa. Kulang na lang lumubog kami sa kinauupuan namin. May inabot sa akin ang matanda na isang envelope. Basahin mo ang nasa loob. Kinuha ko ang papel at binasa. Sa unang pangungusap pa lang ay nagsalubong na kagad ang kilay ko. Pabalik-balik ang tingin ko sa mukha na matanda. Iniisip ko pa lang na mangyari ang gusto niya, nasusukan ako. Nang matapos ko ng basahin ang nakalagay sa papel, ay dali-dali kong ibinalik ito sa kanya. Hindi ho. Pasensya na, ayaw ko ho. Hindi ko matatanggap yan. Bakit pre? Ano bang trabaho yan? Hindi ako magpapakasal sa hindi ko kilala. At saka isa pa, matanda ka na. Ayaw ko matali sa wala ng asim. Ha? Anong kasal ang sinasabi mo? Tatayo na sana ako para lumabas nang bigla pa siyang nagsalita. Kailangan mo ng pera para sa mga magulang mong nakakulong, hindi ba? Ha? Paano mong nalaman yun? Nando, sinabi mo ba? Ha? Wala akong sinasabi. Hindi na mahalaga kung papaano ko nalaman. Isipin mo na lang na ganoon ang nagagawa ng pera. Naaabot kahit na malayo. Well, dahil kailangan mo ng pera, ito ang pinakamagandang solusyon para makalaya ang parents mo. Pakasalan mo ako. Pirmahan mo yan. At mamaya rin ay makakalaya na sila. Kalokohan o sinasabi nyo? Bakit? May iba ka pa bang paraan na naiisip para mabayaran ang utang ng mga magulang mo? Kahit magtrabaho ka buong araw, hindi ka kikita ng kalahating milyon. Pero kung papayag ka, agad-agad, tapos ang problema mo. Arman, wala ka namang ibang gagawin kundi magpakasal sa akin. Sadyang kailangan ko lang talaga ng asawa. May paniniwala kasi ang angkan namin na kapag namatay ka ng walang asawa, mas madaling makukuha ng masasamang elemento ang kaluluwa mo. Isa pa, malaking kahihiyan para sa aming angkan ng mga babaeng walang asawa. Kaya, pagbigyan mo na sana ako sa gusto ko. Gusto ko lang namang sundin ang paniniwala ng angkan namin. Huwag ka mag-alala. Hindi ko hihilingin na mahalin mo ako. Pwede mong ituring ang kasal natin na peke, pero asawa kita hanggang sa dumating ang araw na mamatay na ako. Sobrang naguguluhan ako sa sinabi ng matandang yon. Pero aminado ko na isa rin yon sa mga nakikita kong paraan para mapalaya ang mga magulang ko. Kaso, nagdadalawang isip ako. Hindi ko alam kung anong magiging buhay ko kapag nakasal na kami. Yun yung sinasabi kong 4M pre. Sakmal na agad. Minsan lang to dumating, no? Kaunting panahon na lang naman ang hihintayin mo eh. Mamamatay na rin yan eh. Parang dinidemonyo ko sa sinabi ni Nando. Iho, maging practical ka na. Bata ka pa. Ako matanda na. Wala akong anak na pwedeng pag-iwanan ng mga kayamanan ko. Pero kung may kakasal tayo, iyon na lahat. Sa'yo may iwan ang lahat ng yamang ko. Isipin mo nang mabuti. Kapag mayaman ka na, wala ka nang iintindihin. Ang problema mo na lang ay kung paano mo gagastusin ang pera. Isa pa, mabibigyan mo rin ng bagong buhay yung mga magulang mo. Makakalaya na sila.
Huminga ako ng malalim. Unti-unti na akong nakukumbinse sa mga oras na yon. Dahil siguro sa pagod ng pagtatrabaho, nagsasawa na rin akong maghirap. Kaya yung mga sinabi na matanda, parang inaakit ako na pumayag. Inuulit ko, hindi mo kailangan na mahalin mo ako bilang asawa. Lahat ng gusto mong gawin ay magagawa mo pa rin. Pero yung obligasyon mo kapag kailangan kita, gaya ng pagpapatibay ng paniniwala at tradisyon, yun lang ang gagawin mo. Ngayon, ano sa tingin mo, Arman? Panalo ka ba o talo? May isa lang po sana akong kondisyon. Kondisyon? O sige, ano yon? Ayaw kong malalaman ito ng mga magulang ko at ng iba pang mga kakilala ko sa barangay namin. Mumiti ang matanda ng malapad at muling iniabot sa akin ang papel. Yun lang naman pala. Wala naman problema. Ngayon, pirmahan mo na ang kontrata na ikaw at ako ay ikakasal na. Kinuha ko ang papel at ballpen. Nanginginig pa ang kamay ko na pumirma. Pagkatapos ay kinuha agad yon ni Madam Nilda. Ngayon pumapayag ka na. Ipapaayos ko na mga dapat ayusin. Ayaw kong ikasal sa simbahan. At ikaw, ayaw mo rin naman na may ibang nakakaalam. Mas maiging dito na lang sa garden ng bahay ko ang kasal. Isa pa nga pala, mamaya darating na ang engagement ring. Kapag dumating na yon at naisuot ko na sa akin, hindi ka na muna pwedeng lumabas ng bahay na ito hanggat wala ang kasal. Kaya ngayon, umuwi ka muna para makita mo ang mga magulang mong makakalaya na. Teka, dito lang ako sa bahay hanggang sa magkasal na? Oo, bakit? Bakit ganun? Kasama sa tradisyon ng angkan namin. Baka maaksidente ka sa labas. Isa pa, nasa kontrata yon. Hindi mo ba binasa na maayos? Napailing na lang ako. Nakalimutan ko kasing tapusing basahin lahat ng nakalagay doon. Bumalik ka bukas rito at dalhin mo na ang mga gamit mo. Dito ka natitira. Nakahanda na rin ang silid mo sa itaas. Madam, paano po ako? Ay, oo nga pala. Dito ka na rin titira kung tatanggapin mo ang trabaho. Magiging boy ka rito. Kita mo naman wala akong kasambahay. Ano po? Boy? Oo, bakit? Akala ko po kasi manager eh. Pero ayos na po yun. Wala po ba akong pipirmahan? Wala. Tumayo ang matanda at umiti sa akin. Ipapatid ko na muna kayo sa driver ko pa uwi. May gagawin lang ako. See you tomorrow, my future husband. Naglakad na ang matandang yon paakyat ng hagdan. Halos masuka-suka naman ako sa narinig kong yon. See you, my future husband. Panis! Malapit ang magkaroon ng asawa na madali ng mamatay. Uy, manahimik ka nga dyan, sa kape. Inudyukan mo pa akong pumayag eh. O bakit? Tama naman ang ginawa mo ah. Malaking benepisyo yon para sa pamilya mo, pre. Si Mang Dario, yung pinagkakautangan nila tito, sampalin mo ng pera sa mukha kapag mag-asawa na kayo ni Madam Nilda. Ay, di pa rin kasi ako komportable. Tisi mo na lang, pre. Para naman sa pamilya mo eh. Para kay Arjo. Di ba, mag-aaral na ulit yun. Palag-palag na yan. Kasamong pa rin naman ako eh. Maghahapon na makaalis kami ng bahay ni Madam Nilda. Ang tagal kasing dumating ng driver niya para ihatid kami. Nang pababa na kami sa bayan dahil parang tanga siya magmaneho, yun ang tipo ng biyahe na mapapatawag ka na lang talaga sa mga santo. Nakauwi ako sa bahay. Kasama ko pa rin si Nando. Naabutan namin si Arjo na katatapos lang maglinis at naglalaga na ng saging na saba. O kuya, nandyan na pala kayo. Nakahanap ba kayo ng trabaho? Oo, nakahan. Siniko ko si Nando dahil alam kong masasabi niya ang nangyari. Oo, nakahanap ako kaso stay in ako ron eh. Ayos lang ba sa'yo? Stay in? Ayos lang naman. Pero makakadalaw-dalaw ka rin naman dito, di ba? Oo naman.
Saging na saba ang minaryenda naming tatlo. Kinagabihan, nagdala si Nando ng karne para lutuin sa amin. Bandang alas 7 na ng gabi, nagulat na lang kami nang dumating si Papa at Mama. Nagkatinginan kami ni Nando. Doon namin napagtanto na seryoso nga talaga si Madam Nilda. Pa! Ma! Paano kayo nakalabas? Nabayaran na ba ni Kuya yung utang ninyo? Masayang umupo si Papa at Mama sa gilid. Hindi. Ang sabi ng pulis eh, may kumausap daw na matanda kay Dario. Yun daw ang nagbayad ng utang namin. Hindi nga namin kilala kung sino yun eh. Gusto nga sana naming makilala. Ang kaso, hindi na nagpakita sa amin. Eh sino naman kaya yun? Ang bait naman niya kung ganun. Eh hindi nga namin alam eh. Baka siguro padala ng Diyos para magbago na kami ng papa mo. Tahimik lang ako sa gilid nun. Masaya naman ako kasi nakalaya na sila. Pero kinakabahan ako pagkatapos nun. Anak, pasensya ka na ha. Pangako, magbabago na kami at tutulungan ka na namin. Hindi ako sumagot. Ngumiti na lang ako sa kanila. Niyaya ko na lang muna si Nando sa labas. Wala kasi ako sa mood na makipag-usap. Pumunta kami sa tapat ng bakery. Bungad na yon ang barangay namin. Tapos, yung labas, kalsada na papuntang Liwayway at Mercedes. Pre, totoo nga, nakalaya papa at mama mo. Kinakabahan nga ako eh. Ano kaya magiging buhay ko kung yung matandang yun ang makakasama ko sa bahay? Nababahala ka ba kasi hindi mo kayang paligayahin siya sa kama? Wala naman yata sa kontrata yun eh. Yun nga hindi ko alam eh. Di ko na naman nabasa lahat. Ay, ang tanga mo pala kung ganun. Ikaw rin naman kasi eh. Nakanganga lang eh. Basta bahala ka dyan. Buhay mo na yun eh. Habang nanguya kami, nakita namin ang isang lalaki na tumatakbo galing sa Liwayway Road. Sumisigaw siya ng salitang aswang. Napatayo kami ni Nando. Nanlaki ang mata namin nang makitang may lumilipad nga na humahabol sa kanya. Tumigil lang ang aswang na makapasok na ang lalaki sa barangay namin. Aswang! Aswang! May aswang sa Liwayway! Nagtayuan ang balahibo ko nang matanong ang aswang sa di kalayuan. Nasa eri lang siya at napagaspas ng pakpak. Pre, totoo nga! May mga ilaw ng poste sa banda doon, kaya kitang-kita ang aswang. Pati rin yung tendera sa bakery ay nasilip niya rin. Nagtititili ang babae na parabang inaano. Naku, baka pumunta yan dito! Hinila ako ni Nando sa damit. Nadulas pa ako at natumba. Pero hinila niya naman ako sa kamay. Lintik ka! Ayusin mo! Nang magtayo ako, ay sabay na kaming tumakbo. Takot na takot kaming dalawa nun. Makalipas ang ilang minuto, bumalik kami sa bukana. Marami na kaming kasama. Lahat nakikiosyoso. Ang kaso, wala na ang aswang. Ang sabi ng lalaking hinahabol, patandang babae raw ang aswang, puti na raw ang buhok. Naku, baka si Madam Nilda yun ah. Nagbiru pa si Nando, pero binatukan ko lang siya. Tanga, blandi buhok ni Madam no? Ay, oo nga pala. Sorry naman, sorry. Hindi mapakali ang mga tao ng mga sandaling yon. Merong mga nagtapang-tapangan na lumabas ng barangay namin. Pinuntahan pa ang Liwayway Road pero wala na silang nakita. Nabalot na sa takot ang lugar namin dahil sa paulit-ulit na pagpapakita ng aswang. Dahil din sa pagkamatay ng matandang driver ng tricycle, maraming nakakapagsabi na lagi lang nakaabang ang aswang sa Liwayway Road. At mas lalo pang nadagdaga ng takot ng lahat nang kinabukasan ay may nakakagulat na namang balita ang pumutok. Alas 6 ng umaga, ang ingay ni Mama. Pagbangon ko, narinig ko kausap niya si Papa sa labas. Naku po, Nonilon. Huwag ka na kaya muna mga aso sa gabi. Huwag mo muna ituloy yon. Kita mo naman, oh. May bago na namang nabiktima ang aswang. Patay na naman, oh. Hindi ko na napigilan ang sarili ko na sumali sa usapan nila kahit na may sama pa rin ako ng loob.
Tama ba narinig ko, ma? May napatay na naman ang aswang? Oo. Sa ngayon eh, babae naman ang nabiktima. Mukhang walang pinipili ang aswang na yon. Bahagi akong kinabahan. Palala na ng palala ang mga nangyayari. Ang nakakabahala pa, hirap ang pamunuan na tukuyin kung sino ang aswang. Ang hinala kasi nila, nasa bandang liwayway lang din kasi ang kinaroroonan ng aswang. Pero lagi silang bigo kapag hinahanap nila. Anak, may isang daan ka dyan? Agad na nagsulubong ang kilay ko. Alam ko na kasi ang mga ganong klase ng ngiti. Bakit naman po? Nagyayaya kasi ng tongits itong si Pising. Ano na sana? Oh, akala ko ba hindi na kayo magsusugal? Ayan na naman kayo eh. Norma na ma'am, para kang tanga. Kung ayaw mo magbago, bahala ka. Basta ako, magbabago na ako. Anak, pagpasyensyaan mo na ang mama mo ha. Pero makakaasa ka anak na magbabago na ako. Nakasimangot akong umalis doon at iniwan ko na sila. Hindi naman ako gaanong nagalit sa eksenang yon. Mas okupado ng aswang ang isipan ko. Hinanda ko na lang ang mga gamit ko. Nagtaka sila kung saan ako nagtatrabaho. Sinabi ko na lang na stay in ako, kaya di na sila nangulit. Tanghali na nang makaalis kami ni Nando. Naghintay kami sa sentro ng bayan gaya ng napag-usapan. Sinundo kami ulit ni Madam Nilda. Sakay na mga pogi. Langya pre, parang bakla lang ah. Iba ang amoy ng loob ng sasakyan nun. Parang balansa na ewan. Basta, parang hindi normal sa ilong pero hindi naman mabaho. Handa ka na bang manirahan kasama ko? Wala naman po akong magagawa eh. Handa-handa na raw po siya. Excited pa nga eh. Siniko ko sa tagiliran si Nando. Samantala, kinabig na rin ni Madam Nilda ang manibela para umalis kami. Yung driver niyo po, kahapon parang sabog. Hindi talaga yung driver. Kahapon lang yun natuto. By the way, nakalabas na nga ang mga magulang mo, Arman. Bakit parang hindi ka naman masaya? Masaya naman po. Dapat lang maging masaya ka. Kasi nanamnamin mo na ang mahabang buhay mo na ako ang kasama. Pilit na tawa lamang ang pinakita ko. Hindi ko talaga masikmura na pakakasala na matandang yon. Kaso wala naman akong magawa. Kailangan kong panindigan ang nasa kontrata. Iniisip ko na lang matatapos din yon kapag dumating din ang araw niya. Parating na kami sa bahay niya. Binitbit ng dalawang gwardya ang dala kong gamit at dinala sa magiging kwarto ko. Ah, ikaw pala Nando. Sa likod ng bahay ko, may bahay doon para sa kasambahay. Doon ka matutulog. Hindi po dito sa loob? Hindi. Hoy, akala ko po naman. Arman, doon tayo sa labas. Magkasama tayo. Nagtayuan ang balahibo ko hindi dahil sa takot o kilabot. Nakaramdam kasi ako ng sobrang pagkaumay. Kahit na kailan, hindi pa ako natulog sa isang silid na may kasamang senior citizen. Magkasama ho tayo? Di ba, engaged pa lang naman tayo? Wala pang kasal? Kaya dapat hindi na muna tayo nagsasama. Tumawa si Madam Nilda. Kitang-kita sa pagmumukha niya na talagang gusto niya na ang bawat reaksyon ko. Hinaplos niya ako sa dibdib. Ramdam ko ang pandidiri na pilit kong nilalabanan. Arman, lumang tradisyon na ang sinasabi mo. Doon tayo sa moderno. Di ba, kahit hindi pa kasal ang babae at lalaki, pwede na silang magsama sa panahon ngayon? Kasi ho, mahal naman nila ang isa't isa eh. Di, magmahal lang kayo. Gatong ka pa pre. Gusto mo uppercutin ko yung mukha mo? Sige Nando. Pumunta ka na muna sa magiging silid mo para makapaglinis ka kaagad. Kami naman, mag-aayos na kami sa kwarto namin. Tara na Arman,
alalayan mo ko sa hagdanan. Pagkahawak ko pa lang sa kulubot niyang kamay ay kinilabutan ako. Kinakabahan ako na baka may pagnanasa siya sa akin. Nang makakyat na kami, pumasok kami sa isang malaking silid. May malaking kama, malaking bintana, may chandelier pa na maliit. May mga painting sa dingding, pero karamihan sa mga disenyo niya ay puro itim. Maganda sana yung kwarto na to kung medyo maliwanag. Tsaka yung mga painting, ano yan? Bakit parang puro halimaw naman ang nakapinta? Itong ganitong estilo kasi ay namana ko pa sa aking mama. Bago na mayapa ay nangako ko sa kanya na isasabuhay ko pa rin ang mga nakasanayan niya. Kaya pala. Pero ang pangit eh. Nawala ang ngiti sa mukha niya ng saglit. Pero nakita kong pinipigilan niya lang na magalit dahil iniba niya ang usapan. Ay siya nga pala, gaya ng nakasulat sa kontrata, hindi ka maaaring lumabas ng bahay na ito unless makasal na tayo o kaya naman ay payagan kita. Tumango na lang ako. Tanggap ko na yon dahil alam kong wala rin naman akong magagawa. Mamayang gabi, sumama ka sa akin sa kabilang silid. Mag-uusap tayo. Nag-uusap naman tayo Tungkol saan ba yan? Tungkol kahit saan. Katulad ng ginagawa ng mga malapit ng ikasal. Dito ka lang. Ipapahanda ko lang ang mga bagay-bagay sa kabilang silid. Nagmamadaling lumabas sa matanda. Naupo na lang ako sa kama. Nilibot ko ang tingin ko sa buong silid. Nakita ko ang maraming librong itim na maayos na nakalagay sa estante. Sa di mapaliwanag na dahilan, bigla ko na lang naisip na pakialaman yon. Kinuha ko ang isang libro na may kanipisan. Walang pamagat ang libro. Napakasimple lang din ang pabalat dahil walang kahit na anumang disenyo. Itim lang talaga. Ano naman to? Binuklat ko ang libro pero wala akong mabasang matino. Bawat pahina, ibang lingwahe ang nakasulat. Wala akong maintindihan kahit na isa. Latin na salita ba ito? Marunong maglatin si madam? Hindi pa ako nakontento. Pinakilaman ko pa ang ibang libro. Hanggang sa makita ko na ang mga imahe na hindi pangkaraniwan. May mga imahe ng tao sa libro na di umano ay pinatay. Mga tao na duguan at ang iba pang imahe ay wala ng ulo. Sa isip-isip ko noon, baka mahilig sa horror na libro ang matandang walang asim. Napansin ko ang pinakahuling libro, ang pinakamakapal sa lahat. Pagdampot ko pa lang noon ay bigla na akong kinabahan. Hindi ko mapaliwanag kung bakit. Nang tingnan ko ang unang pahina, nakita ko agad ang salitang aswang. Agad kong binalik sa lalagyan ng mga yon nang maramdaman kong pabalik na si Madam Nilda. Malakas ang tibok ng puso ko nang pumasok na siya sa kwarto. Nagkunwari na lang ako na walang nangyari. Ayos ka lang ba? Ayos lang. Namamangha lang ako sa disenyo ng bintana. Ang laki. Kung ano-ano nang napasok sa utak ko noon, iniisip ko, siguro kaya malaki ang bintana ay para mas madaling makapasok ang aswang. Pilit kong inaalis sa isipan ko yon. Sinasabi ko na lang na malabong si Madam ang aswang kasi puti na ang buhok ng aswang habang si Madam Nilda naman ay blondie. Mas mamamangha ka kapag nalibot na kita sa buong bahay ko. Hindi mo pa nga nakikita ang basement ko. Alam mo ba kung anong tawag doon? Kabaliktaran ng langit. Ano ho? Kabaliktaran ng alin? Ng langit? Sumeryoso ang mukha ni Madam Nilda. Nakadagdag pa yun sa kaba ko. Biro lang. Ito naman. Sige na. Ilagay mo na mga gamit sa kabilang aparador para mamaya wala ka nang aatupagin kundi ako na lang. Napalunok ako ng laway at sandaling natameme. Habang tumatagal, nakakakilabot na si Madam Nilda. Lumapit siya sa akin at hinaplos ang dibdib ko gamit ang kulubot niyang kamay. Mamayang gabi, sabay tayong aakyat sa langit, ha? Kailangan mo akong isama. Ho?
Anong sinasabi nyo? Ngumiti lang si Madam Nilda at lumabas na rin ulit ng silid namin. Isinara ko kagad ang pinto at sumiksik sa dulo ng kama. Ay naku, walang yung buhay to. Ano bang pinasok ko na to? Kadiri, nakakakilabot. Para ako nasa pelikula tapos may kasamang baliw na lola. Anong gagawin ko? Ayokong makipag-anuhan sa matandang yun, no? Yuck! Ayoko siyang kukuha ng pagkabirhin ko. Ayoko! Kadiri! First time ko pa naman. Tapos sa losyang pa. Naknantoching naman, oh. Lumapit ako sa bintana. Napatingin naman ako sa mga libro. Muli kong binalikan ng libro na makapal. Pinagpatuloy ko ang pagbabasa. Hanggang sa may nalaglag na lumang larawan na nakaipit doon. Dinampot ko yon. Naramdaman ko na lang na pinagpapawisan ako ng malamig nang makita ko ang mga nasa larawan. Parang mga kakaibang tao ang naroon. Mga dilat ang mga mata. Malalaki ang ngipin at sabog ang mga buhok. Pagbaliktad ko ng larawan, nakita ko ang mga nakasulat. Pamilya Inkarnasyon? Ang unang pamilyang aswang sa baryo ng Darang? Mabilis na dumaloy ang kaba sa aking sistema. Naglihisto kagad sa utak ko na si Madam Nilda nga ay ang maaaring aswang na pumapatay sa Liwayway. Naganap pa ako ng maaaring katibayan na aswang nga si Madam Nilda. Binuklat ko pa ng binuklat ang libro. Sa dulo ng libro, may nakita ko ulit na larawan. Parang family picture din siya. Pero ang nakalagay sa likuran, ikalawang henerasyon daw ng mga aswang. At nakita kong naroon si Madam Nilda. Kahit na dalaga pa siya rin noon, tandang-tanda ko ang nunal niya na malapit sa kilay. Naknantoching talaga, oh. Si Madam Nilda, ang aswang? Muli akong umupo sa kama. Nag-isip ako ng maayos. Kung aswang si Madam Nilda, dapat umalis na kami rito. Pero paano? May bantay sa labas. Sa palibot din ng bahay. Dagdagdag rin ng bantay. Ay naku, kainis naman, oh. Ay teka. Tama. Kailangan kong makita si Nando. Binuksan ko ang pinto. Sumilip ako sa labas at walang tao. Nang nasa hagdanan ako, narinig kong may kinakausap si Madam Nilda. Isa yata sa mga tauhan niya na parang sabog din gaya ng driver na naghatid sa amin. Paano ko lalabas? Nandito pa pala siya. Dumiretso na lang ako sa dulo ng pasilyo. May nakita akong pintuan doon. Akala ko kwarto na naman. Pero pagbukas ko, nakita ko ang hagdan pababa. May ilaw sa baba na parang ilaw sa mga minahan. Huminga ako ng malalim. May kung anong bagay kasi ang naguudyok sa akin para bumaba roon. Marahan akong naglakad pababa. Namilog ang mga mata ko sa nadatnang ko. Mayroon doong altar na ang ribulto ay demonyong may pakpak. Sa tapat ng altar ay may pulang carpet. Napapalibutan naman ang altar ng mga itim na kandila. Sa mga pader, nakadikit ang mga larawan ng mga uri ng aswang. At ang mas nakakakilabot pa sa aking nakita ay ang malaking garapo na mayroong lamang loob. Nalaman ko lang na laman loob yon ng isang tao nang makita ko ang mga pangalan na nakalagay. Gagi! Legit nga! Aswang nga si Madam Nilda! Pero paano kami makakalabas dito? Baka mamaya eh, gawin kaming sisig na matandang yun, ha? O kaya bopis! Aakit na sana ako pataas nang biglang makita kong nakatayo siya roon. Para akong maiihi sa takot. Lalo na nang pababa na siya ng hagdan palapit sa akin. Wala akong ibang lalabasan sa mga sandaling yun. Kaya hinintay ko na lang siyang makalapit. Natatay kasi ako eh. Akala ko dito yung ano, yung banyo. Hinawakan niya ako sa pisngi. Ramdam na ramdam ko ang kulubot ng palad niya. Sabi ko naman kasi sa iyo, magtatanong ka. Narating mo tuloy ang kabaliktaran ng langit. Pasensya na talaga. Saan ba kasi yung banyo? Arman,
Ngayong nalaman mo na ang lihim ko, mas lalong hindi ka na pwedeng bumalik sa inyo. Dito ka na habang buhay. Sasamahan mo na ako hanggang sa huling hininga ko. Eh, teka, sandali, sandali! Pagbigyan mo na ako, iho. Tutal, honeymoon naman natin ngayon. Ha? Baliw ka na ba? Kailan nauna yung honeymoon sa kasal? Sabi ko naman kasi sa'yo, basahin mo nang maayos ang kontrata eh. Hindi mo tuloy alam na ngayon ang honeymoon. Hindi! Wag! Biglang nagbago ang kulay ng mata ni Madam Nilda. Naging kulay pula na yon. Sinira na niya ang damit ko kaya lumuwa ang malusog kong dibdib at abs. Tara na iho sa kwarto. Huwag ka nang mahiya dahil magiging mag-asawa naman tayo. Ayoko! Inilulumot ka ni! Tuyot ka ni! Tigilan mo ako! Huwag mo akong gagalitin! Sumunod ka na lang bago pa ako magpalit ng anyo sa mismong harapan mo! Ikaw nga! Ikaw nga yung aswang na yon! Ang alin? Ang pumatay sa mga yon? Oo, ako nga! Eh ano naman ngayon? Nagugutom ako eh! Alimaw ka! Bigla niya akong hinigit sa kwelyo. Hinila niya ako na parang hindi siya senior citizen. Ang lakas niya. Nadala niya ako sa silid namin. Tinulak niya ako sa kama. Malapad ang ngiti niya habang naglalaway. Nanlilisik din ang kanyang mga mata. Wag! Pakiusap! Ayoko ibigay sa iyo yung pagkabirin ko! Laspag ka ni! Sinubukan kong tumakbo palapit sa bintana. Pero nahawakan niya ako sa damit at binalibag pabalik sa kama. Gusto mo yata ng marahas na pagtatalik eh. Ayoko nga! Kahit pinakamanyake sa mundo, hindi natitigasan sa'yo eh. Bukod sa wala ka ng asim, aswang ka pa! Nakakatakot ka! Lumabas sa mga pangil ni Madam Nilda nang dahil sa mga sinabi ko. Tuluyan na akong natameme. Noong mga sandaling yon, nilamon na ako ng takot. Maya-maya lang ay bumalik na sa normal ang itsura niya. Bakit ba ayaw mo pa? Lugi ka pa ba sa akin? Kapag ako namatay, iyon na ang lahat ng kayamanan ko. Ang kaso, aswang ako. Matagal akong mamatay. Baka mauna ka pa. Nagsimula na siyang gumapang sa kama. Inahaplos niya ang paa ko pataas sa mga hita. Hindi na ako makagalaw ng dahil sa takot. Mas lalo pa akong kinilabutan nang makita kong lumalabas ang mahaba niyang dila. Gusto kong sipain ang mukha niya pero wala akong lakas ng loob. Kapag naalala ko ang nakakatakot niyang mukha, bigla na lang akong naduduwag. Hindi rin ako makasigaw. Para man lang marinig ako ni Nando. Ganyan nga, iho. Maging mabait kang asawa sa akin. Lahat ng gusto mo ay ibibigay ko sa iyo ng bukal sa kalooban ko. Pangako yon. Tagaktak ang pawis ko sa buong katawan habang unti-unti siyang pumapaibabaw sa akin. Pakiusap! Mukha kang zombie! Matutuloy na sanang madilim na binabalak ni Madam Nilda sa akin nang biglang may kumatok sa pintuan. Malalakas ang bawat pagkatok. Narinig namin ang boses ng isa sa mga tauhan niya. Galit na umalis sa ibabaw ko matanda. Pagbukas niya ng pintuan, agad niyang sinampal ang lalaki sa labas. Ano bang problema mong kutong lupa ka? At bakit ka nang iistorbo? Nakahawak pa sa pisngi ang lalaki at gulat na gulat. Madam, may grupo po ng mga tao na nasa labas. Gusto ka makausap? Eh sabihin mo, wala ako. Nasabi ko na kasi na nandito kayo eh. Inutil ka talaga. Buisit! Istorbo! Sino ba ang mga siraulong yan at bakit nang iistorbo ng honeymoon ka? Padubog na sinuot muli ni Madam Nilda ang damit niya. Ikaw, akin ka lang ha? Hindi ka aalis dito! Kinandado pa niya ang pintuan. Nang pumunta naman ako sa bintana ay nakakandado rin. Napailing na lang ako dahil wala talaga akong pag-asa na makaalis pa. Mula sa bintana ay matatanaw ang gate sa labas. Nakita ko may mga tao nga roon. Malalakas ang boses nila kaya narinig kong aswang ang hinahanap nila.
Sumisigaw ako para marinig nila ako pero masyadong kulob sa kwarto. Yung bintana kasi gawa sa salamin. Nawalan ako ng pag-asa na makitang umalis na mga taong yon. Bumalik na naman ang kaba sa dibdib ko. Gusto kong maiyak pero alam kong wala namang magagawa yon. Ang tagal bumalik ni Madam Nilda noon. Hindi ko alam kung ano ang ginagawa niya. Pero bagot na ako sa madilim na kwarto na yon kahit may ilaw. Hindi ko na namalayan, nakatulog na pala ako. Umaga na nang ako ay magising. Pero wala pa rin si Madam Nilda. Pagtingin ko sa orasan, mag-aalas 7 na ng umaga. Nakakaramdam na rin ako ng gutom noon. Pambihira, dito na yata ako mamamatay eh. Sumilip akong muli sa bintana. Nakita kong ilang tauhan ni Madam Nilda na nag-aayos sa garden. Naroon din si Nando na abalang-abala sa ginagawa. Sinubukan kong kumaway sa bintana. Nagbabaka sakali ako na makita niya, pero wala talaga. Maya-maya lamang, bumukas na rin ang pintuan. Bumungad sa akin ang matandang si Madam Nilda. Parang kakauwi niya lang. May tira-tira pa siyang dugo sa gilid ng bibig niya. Sabihin mo, may biniktima ka na naman ba? Ngumiti na naman ng malapad ang matanda. Kitang-kita niyang malalaki niyang ngipin na may bahid pa ng dugo. Ako? May biniktima? Wala! Kumain lang ako sa labas. Bigla siyang nagubad sabay lumapit sa aparador. Kumuha siya ng pamalit. Napatalikod na lang ako dahil malaimpyerno ang nakikita ko. Hindi natuloy ang honeymoon natin kagabi. Kaya mamaya na lang pagkatapos ng kasal. Inihanda ko na ang lahat ng gagamitin mo. Susuotin mo ay handa na rin. Nakabayad na rin ako para sa mga inarkila kong tao na dadalo sa kasal natin. Nag-arkila din ako ng pare. Kasi alam ko, gusto mo nang may totoong pare. Lahat ayos na. Ang venue na lang sa garden ang hindi pa. Seryoso ka talaga, no? Iniisip mo talaga na magpapakasal ako sa'yo? Kailangan mo tumupad sa usapan. Malaki ang ginastos ko sa'yo. Or else, may gusto kang mapahamak sa pamilya mo? Ay teka, huwag mo silang idamay dito. Wala naman silang kinalaman sa desisyon ko eh. Humarap ka nga. Bakit ka ba nakatalikod? Ayaw mo ba makita ang katawan ng mapapangasawa mo? Paano ko masisikmura eh? Parang lumang puno ng baliti ang katawan mo. Haharap ka o masasaktan si Nando? Napalunok ako sa narinig ko. Nakalimutan ko na kasama ko nga pala si Nando doon at wala siyang kaalam-alam sa tunay na pagkatao ni Madam Nilda. Dahan-dahan akong humarap. Pagdilat ko ng mga mata ko, nakatupis si Madam Nilda. Kung may kinain lang ako, baka marami na akong naisuka. Kahit siguro magaling na pintor, hindi siya kayang ipinta. Dapat kabisado mo ang katawan na ito. Akala ko ba wala akong kailangan gawin? Basta magpapakasal lang ako. Eh bakit may mga ganito na ngayon? Nakasaad sa kasunduan na kailangan mo ring tugunan ang pangangailangan ko bilang babae. Bukod sa matanda ka na, aswang ka pa. Sabi mo nga sa akin, sinong binata ang gagawa nun para sa'yo? Eh di ikaw. Kasi hawak ko ang buhay ng pamilya mo eh. Kapag makulit ka, baka dalhin ko rito ang ulo ng mahal mong kapatid. Hindi na ako nakapagsalita. Wala akong laban sa kanya. Titiisin ko na lang ang pandidiri kesa naman masaktan pa ang pamilya ko. Alas 6 ng gabi ang simula ng seremonya. Umayos ka na. Iba ko magalit kapag napapahiya. Tandaan mo, yes lang ang isasagot mo. Maliwanag? Tumango na lamang ako para lang umalis na siya sa harapan ko. Mga ilang saglit lang ay lumabas na rin siya. May ilang tauhan ang dumating sa kwarto at tinagis lang ng basta ang susuotin kong pangkasal. Mukhang wala na talaga makakapigil sa gusto ng matandang yun ha. Pambihira naman kasi. Bakit kasi hindi ko binasa ng maayos yung kontrata? Habang buhay na magiging miserable ang buhay ko nito. Tapos, aswang pa yung pakakasalan ko. Diyos ko naman. Makalipas ang ilang sandali,
sumapit na rin ang gabi. Napilitan na lang akong suutin ang Amerikana na bigay ni Madam Nilda. May nakatutok kasing baril habang nag-aayos ako. Nung mga sandaling yon, tuluyan ko nang tinanggap na magiging asawa na ako ng matandang mayaman na aswang. Huminga ako ng malalim. Inayos ko ang necktie ko at lumabas na rin sa silid. Bilisan mo! Kanina pa naghihintay ang mga tao sa garden. Bagal-bagal mo. Oh, bakit ganyan ang reaksyon mo? Parang lugi ka ba? Hindi mo ba alam kung gaano kayaman si Madam? Eh alam mo ba kung ano si Madam? Ha? Naglakad na ako pababa ng hagdanan. Pagpunta ko sa garden, naroon na mga bisita na inarkila lang ni Madam. Ang tanging kakilala ko lang doon ay si Nando. Nakangiti pa ang loko. Wala siyang kaalam-alam na si Madam Nilda ay isang aswang. Marahan ang lakad ko. Ang bawat takbang ay parang mitsa ng buhay ko. Pre, magiging mayaman ka na. Panis! Binura ko lang siya ng pabulong. Pagdating ko sa harapan ng pari na arkilado rin, kinalawit na ni Madam Nilda ang kamay niya sa braso ko. Father, bilisan na po natin ang kasal. Halata sa mukha ng pananalita ng pari na ayaw niya ang nangyayari. Mabagal siyang magsalita. Parang tinatagalan niya talaga at parang naghihintay na may tututol. Matapos sa mga naunang sinabi ng pari, dumating na kami sa puntong pinakaayaw ko. Ikaw babae, tinatanggap mo ba si lalaki bilang iyong kabiyak? Kahit na parang lola ka na niya at parang malapit ka ng kunin ni Lord? Aha? Ano ka mo? Inuulit ko, tinatanggap mo ba si lalaki bilang kabiyak sa hirap at wala namang ginhawa? Kasi mukhang magiging miserable ang buhay niya sa'yo? Yes, Father. Pagtingin sa akin ng pari ay para siya pa ang maiiyak. Sinenyesan niya ako na huwag akong papayag. Ikaw naman, lalaki, tinatanggap mo ba itong lola mo, itong babae, bilang iyong kabiyak sa puro hirap at walang ginhawa? Nakatingin sa akin ang mga tauhan ni Madam Nilda at nakatutok ang mga baril ng pasimple. Kaya naman, wala akong nagawa kundi pumayag na lang. Yes, Father. Sigurado ka ba? Yes po. Talagang talaga? Opo. Tandaan mo, kapag natapos ang kasal eh, bawal ka nang umatras. Yes, Father daw eh. Sigurado ka na ba sa babaeng ito na makakasama mo habang buhay? Nakadroga ka ba, iho? Nasa katinoan? Ay, ano ba? Ayaw mo ba kaming ikasal? Ang dami mong sinasabi ah! Nanahimik ang pare at bumalik sa pagiging normal. Bago natin tapusin ang kasal, gusto ko lang itanong, may tututol ba? Walang sumasagot. Kinakabahan na ako noon. Ano? Wala ba talaga? Bibigyan ko kayo ng 30 minutes. Limang minuto. Napatigil ang pari nang tutukan na siya ng baril ng isa sa mga tauhan. You may now kiss the corpse. Stay the bride. Pumikit na si Madam Nilda at umasang ilalapit ko ang labi ko sa kanya. Pero... Itigil ang kasal! Nakita ko si Papa na dumating na kasama ang mga taong bayan. Nagbulong-bulungan ang mga nasa kasalan. Hindi pwedeng ikasal ang anak ko sa lintik na matandang yan! Dahil aswang yan! Tinutukan na ng mga tauhan ni Madam Nilda sila Papa. Matapang na lumapit si Papa at sinabuyan ng asin si Madam Nilda. Dahil doon, napaso siya at otomatikong umatras. Walang ano-ano ay nagbago ng anyo si Madam Nilda. Lapastangan! Anong karapatan niyo para sirain ang mahalagang parte ng buhay ko? Lumitaw ang malapad na pakpak ni Madam Nilda. Maging ang mga tauhan niya ay nagulat din. Nagpulasan na ang mga taong naroon. Sinubukan akong dagitin ni Madam Nilda pero biglang may mga dala palang pana ang mga kasama ni Papa. Pinana nila si Madam Nilda. Tinamaan yun sa hita. Nasundan pa sa braso at balikat.
hindi la ako ni Papa palapit sa kanila. Pinaulanan nila ng palaso si Madam Nilda. Kahit yung mga tauhan niya, pinagbababaril na rin siya. Buti na lang pa, dumating ka. Munti ka na magkaroon ng manugang na impakta. Kasama ako sa pumunta rito kahapon. Masama talaga ang kutob ko. Dahil sa dami ng tama ni Madam Nilda, napilitan na itong lumipad palayo kahit paggewang-gewang. Abulin ang aswang! Nagsilabasan sa bakuran ng taong bayan. Hinabol nila ang aswang patungo sa kagubatan. Langya, pre, aswang pala si Madam? Oo, aswang. Tuwang-tuwa ka pa kanina eh. Hindi ko naman alam eh. Huwag ka na maglala, anak. Ligtas ka na. Hindi ka na makakasal sa matandang yon. Maraming salamat pa. Kung hindi dahil sa'yo, baka wala na rin akong kinabukasan. Eh wala nga naman, anak. Di ba sabi ko naman sa'yo, babawi ako sa mga nagawa kong pagkakamali. Wala na tayong gagawin dito. Umuwi na po tayo. Hindi na nahuli si Madam Nilda. Pero base sa mga tao, maraming tama ang matanda kaya hindi na rin yon mabubuhay. Masaya kaming bumalik sa baryo namin. Nakahinga na rin ako ng maluwag. Halos lahat ng tao sa barangay namin ay alam na ang nangyari. Maging ang naudlot na pagpapakasal ko kay Madam Nilda. Pa, mukhang ilang araw kong hindi makakalabas nito ng bahay ha. Na, bakit? Naiiya ka ba kasi muntikan ka ng maging asawa ng matandang aswang? Oo pa, nandidiri din ako eh. Eh huwag mong isipin yon. Alam ko na ginawa mo lang yon para sa pamilya natin. Kaya bilib nga ako sa iyo, anak eh. Maraming salamat, kuya. Sinakripisyo mo yung sarili mo para lamang kinamamat papa. Oo nga, pre. Hayaan mo sila kung anong gusto nilang isipin. Basta ngayon, ayos na lahat. Wala na si Madam Nilda. Wala nang aswang. Pero walang natagpo ang bangkay eh. Patay na kaya yon? Baka mamaya bumalik siya rito. Hindi na babalik yon. Matatakot na yon sa kayang gawin ng taong bayan, anak. Kaya kumalma ka lang. Inakbayan ako ni Nando at ng asar pa ito. Sayang, makikita ko sana si Arman na nakikipaglablaban sa matanda. Walang niya ka talaga. Doon ka nga. Pero masaya ako ha. Kasi sa wakas, natigil na rin yung mga pagpatay sa barangay natin. Kahit papano, nabigyan na natin ng hustisya yung pagkamatay nila. Mabuti pa eh, magdiwang tayo. Pauwi na ang mama mo, may dalang pagkain yon. Eh, kala ko ba wala kayong pera? Kuya, nanalo si mama sa Tong Eats. Napakamot na lang ako sa ulo. Wala na akong nagawa dahil sabi nga nila, yun na ang huling sugal ni mama. Nagtawanan na lang kami nung gabing yon. Sobrang saya na makitang buo na kami ulit at magiging tahimik na ulit ang lugar namin. Wakas.